San Son Di No Po A Mai San Good Star Kipana Upa Kimhao Singson Kuling na lukuha kila pa ang mapangkiling leasing setiap saya patasan lumpa na on nakiahin sa kautem zampati buhi pa iyon ng nagkuting buhi mo niyani dalawa aneo pena padalin penin min hakanay pena pa Abula pa da zona ako na abula nang matagaw ting hilchit na ito ito na pa sa ngayon no ba gagul papel ba mabayal o sa ang ngayon na pinitay na diwin tilto na tungke ito patang patin ngayon na natin ba tungke yan na jarete sunod pa tutut ng kapataw amen Sebanyak pakai itu ni Kumthah kagaaman ng kapilona seminaan ko kahit kung na di wadin pakay kay mahat mo na sa sampen nang mahinga tumling na hol nga gun kay may mata tumken jong kanay pun hol ken jong kanay po jong pakay nanusin na lopi ta kadon si obin tuni